nandito tayo sa pagawaan ng electric fan dahil wala kaming pambili ng bagong electric fan. Nag-overheat ang aming electric fan. So, ano pa lugar ito? Ano kaya ang sign dito? Nasa kanto ito ng lilac panorama. Ayan, may trading dyan. Jailbreak. Marami siyang electric fan. Yun. So, gumagawa siya ng mga electric fan. Ayan. Kabila rin meron. TV, electric fan, washing machine. Kuya, gumagawa ka rin ng lapel? Lapel? Electric fan saka washing lang. Sa electronic shop yan ano? Oo nga. Kasi dahil wala kaming pambili ng bago, kailangan... Nagbablog ako, kuya. Ano pangalan ng store mo, kuya? Ha? Ano pangalan ng store? Joy. Ha? Repair shop. Joy repair shop. Joy, ano? Repair shop? Repair shop. Joy? Ah, okay. Sa kanto to ng lilac panorama, no? Oh. Ayan, meron ditong pagawaan ng electric fan, washing machine, sa kanto ng lilac panorama. Joy Repair Shop. Sa kanto ng lilac. Yan yung kanto ng lilac. Yan. So, sa may tapat siya ng blue na house, will power. Yan. Tapat nito. So, yun pagawaan. Electric fan. Ito kuya, for sale to. Yung mga nasa harapan. Puro pagawa ano? Puro pagawa. Hindi siya for sale. Wala po. Okay. Meron ka LEC ng ano, exhaust fan na maliit. Di ba naputol yung exhaust fan? Pero ito. Oo, magkano? Ako mahal yan, 150. 150. Malit lang yun. Oo, maliit na. Tignan muna natin kung ganyan kalente. Oo, makakura. Oo, baka hindi fit, no? Yan, mga pyesa ng electric fan, washing machine. Electric fan, washing machine. Saka, mukhang aircon to. Aircon ba to, kuya? Cooler. Yan, dito kayo magpagawa. Yan. So, bumibili kayo ng sirang electric fan? Ha? Hindi na. Dati, repair lang. So, repair lang pala siya. So, mga sirang electric fan, goodbye na. O, dito kayo magpagawa daw. Okay. Bye, guys.